Binuksan na sa publiko ang underwater-themed na Christmas display sa Pola Oriental, Mindoro. Samantala, mga parol at Christmas tree na gawa sa abaka at balat ng mais, ibinida sa Sogod, Cebu. Silipin sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Animoy sumisisid ka sa ilalim ng dagat sa mga higanteng Christmas display. Tampok ang mga sea creatures sa open grounds ng Municipal Hall ng Pola Oriental, Mindoro. Patok sa mga bumibisita ang kanilang underwater-themed na pailaw, may pagong at iba pang crustaceans. Simbolo ro ito ng pagbangon ng Pola mula sa hagupit ng oil spill na tumama sa kanila ngayong taon. Ipakita namin na kami ay bumabangon through Christmas lights, kahit yung mga simpleng bagay na magbenta yung mga fisher folks natin na nandoon sa malapit sa Christmas light, makakabenta sila ng kung kahit anong maliit na bagay. Bayanihan ng mga kawani ng LGU sa pagbubuo ng kanilang tinaguriang Festival of Lights. Ang pondo mula raw sa mga ambagan ng iba't ibang departamento ng munisipyo. Araw-araw ma-e-enjoy ang sightseeing mula alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi na magtatagal hanggang Enero. Gawa naman mula sa abaka at balat ng mais ang mga Christmas decorations na nakadisplay sa hilera ng mga tindahan sa Barangay Liki sa bayan ng Sogod, Cebu. Nasa 100 hanggang 400 piso ang mga parol na gawa sa balat ng mais, depende sa laki nito. Maaari na ring makabili ng Christmas tree na gawa sa abaka sa halagang 1,300 pesos. Ito na raw ang pinagkakakitaan ng mga residente sa lugar tuwing Pasko at pagkatapos naman ito ay balik sila sa paggawa ng iba't ibang kagamitang pambahay gaya ng mga basket at lampshade. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.